direct sa mixer. Wala lahat, wala effects, wala reverb. Cordon, input, sinaksak ko sa mixer. Tingnan natin push-pull tsaka yung humbucker. Bass pickup. Push-pull, neck. Middle. Push-pull. Halos parehas ang volume. Push-pull. Bridge. Push-pull. Push-pull. Middle. Push-pull. Ganda pa rin. Bridge. Push-pull. Middle push-pull. Direct yan. Walang gadget, wala lahat. Medyo makapal ang tunog. Pag nilagyan na ng gadget, medyo siyempre tatalas siya ng konti. Alright.